Magandang hapon po mga paps. Welcome po sa ating palatuntunang Ride Radio. Ako po si Jay Taruc. Isang oras na naman po tayong magkukwentuhan ngayong hapon. Jolly? At ako naman si Jolly Alarcon. Pag-uusapan natin ang mundo ng riding community dito sa Ride Radio. Nakatuto kayo ngayon sa Signal TV Channel 1. Live din po kami ngayon sa facebook.com/1ph ang Signal. At syempre sa YouTube, hanapin lamang ang 1PH. Napapakinggan din po kami ngayon sa Radio 592.3 News FM. Good afternoon, Engineer Jolly. Good afternoon, Jay. Isang mainit, ngunit umuulan na panahon ngayon. Medyo natitigilan ka ngayon, ano? Dahil balik ulit tayo sa ating StreamYard broadcast sa Ride Radio. Alam niyo mga kaibigan, yung mga developments the past 2 days, no? 2 days ay sobrang nakaka-alarma at may reason naman po kung bakit dapat paghandaan natin, dapat tutukan natin itong balitang to. Kasi kahapon lamang po na-reach natin yung all-time high, Jolly, no? 7,103, no? From kasi everyday binabalita namin to sa One Balita Pilipinas, umaabot lamang tayo ng an average of 1,000 to 2,000, no? Yung daily average cases ng COVID-19. Pero ngayon, sumipa bigla, Jolly. Starting ng Monday, no? Starting ng Monday talagang doble, triple. And then, bumaba ng bahagya, biglang 5,000, 6,000, hanggang sa kahapon ay umabot na ng 7,103. At today, no, according to the numbers na coming from the DOH, ay almost 8,000 na tayo, no? Halos 8,000 kaso na ngayong araw. So, mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin po ang pagpapaalala namin sa inyo, mga riders o yung mga kapwa natin na nakikinig dito sa Ride Radio. Naku po, ito po, papaalala na namin ulit sa inyo yung mga sintomas ng COVID-19. No? Kung kayo po ay nakakaramdam ng tumataas ang temperature nyo, may lagnat kayo, panginginig, pag-ubo, no? Pangangapos sa hininga o hirap sa paghihinga, pananakit ng katawan, no? Pagsusuka, pagtatae, pagkawala ng panlasa at pangamoy. Nako, mga kaibigan, wag po niyong ibaliwala po yung mga sintomas na yan at please seek medical help agad, no, Jolly, no? Hirap kasi ng iniisip po, parang malakas naman ako, wala akong nararamdaman na nakakaiba. But mga kaibigan, ako, seryoso po ito talaga and ito na nga po yung pagsipa, yung surge po, yung upsurge ng bilang, no? Kasi Jolly, sabi nga nila yung mga bagong variant daw mabilis, no? Mabilis makahawa. Mabilis ang kalat, oo. At saka wag sana natin na makalimutan, Jay, yung simptomas ng COVID-19, bago pa natin maramdaman, it takes days para mag-manifest. So between wala kang naramdaman at saka lumabas ang simptomas, posibleng nakakapag
spread ka na nung sakit. Oo. Pero Jay, ano ba yung mga paalala So, posibleng iwas sa iyo na hindi. Oo. Well, eto, siguro para malaman din ng ating mga tagapakinig at tagapanood, no, manatili po kayo sa bahay hanggat maaari. Kung di naman mahalaga yung mga lakad, ay nako mga kaibigan, pagpaliban ho muna, especially ngayon, no? Dahil ang lahat po talagang, nako marami akong nakakausap, talagang sila mismo gusto nilang mag-self-quarantine, no? Huwag munang maglalabas o kitain yung kanilang mga kamag-anak o kaibigan, no? These times po ay napakahalaga. Itong mga succeeding days and weeks ay talagang kahit ang ating UP Octa Research Team, ang description nga ni Professor Guido David dito sa nangyayari sa atin, doon pang lang kahapon, Jolly, ang sabi niya, this is a nightmare. Isa pong malaking bangungot ito na ganun po ang kinahinatnan. Ito sa kabila ng napakahigpit ng mga nag-curfew na nga tayo sa mga minors, no? Bawal na lumabas at yung curfew natin sa gabi, di ba? 10 to 6, no? Hindi na pinapayagan lumabas ang kahit sino, di ba? So, ito hindi kahit ho yung mga eksperto natin, mga kaibigan, ano, hindi po nila matumbok, hindi nila malaman kung bakit nagkakaganito, and it is of our best interest po na protektahan natin yung mga sarili natin. Huwag ho tayong maging pabaya at iwas ho muna sa paglabas-labas, no? Palaging magsuot ng face mask at face shield. Ang sinasabi nga ng ibang mga eksperto, mga doktor, kinakailangan kahit nasa loob ka ng bahay, no? Just keep it on, no? Yung face mask, no? Dahil hindi natin alam yung mga kasama natin sa bahay kung carrier sila. Kung may mahabang outside exposure ang isang miyembro ng pamilya, ugaliing magsuot ng face mask sa loob ng bahay para maiwasan ang household transmission. O Jolly, ano pa ba yung mga paalala natin sa ating mga kababayan? Ayun Jay, at saka ugaliing mag-alcohol, mag-sanitize at maghugas ng kamay lagi. Tapos, seryosohin natin kahit sabihin natin napaka-hassle, seryosohin natin yung pag-fill out ng contact tracing forms sa mga lugar pampubliko, di ba? At saka kapag may nararamdaman, huwag ka nang pumasok sa trabaho or umiwas ka na sa contact sa mga ibang tao para hindi kumalat agad. Oo. Ayun, kinakailangan talaga nating sundin itong mga paalalang ito kasi mga kaibigan, ano to pag hindi napigilan ay mahirapan po ang ating yung mga hospitals natin na sa ngayon po ay 60 to 70% ng ang occupancy rate, ano? Dahan-dahan na po talagang medyo natatambakan sila ng mga kaso ng COVID-19. And ayaw po natin mangyari na halos hindi na sila talaga magkanda-ugaga at hindi na sila makausad, ano? Yun ang inaabatan. Ayaw natin mangyari yun, Jolly, kasi yung ating healthcare services ay napakahalaga. Hindi lang naman COVID kasi ang ginagamot niya, no? Marami ring karamdaman, no? Aside from COVID. So we have to protect our healthcare services, no? Especially dito sa NCR, no? I heard kahapon, no, si DOH Secretary Duque, no, gusto nga niyang i-pull out yung ibang mga bakuna, no, na naipamahagi na sa iba't ibang probinsya dun sa mga low number of cases lang. Gusto niya munang hiramin, Jolly, gusto niya munang utangin yung bakunang yun, no, para makatulong dito kasi nandito ang kumbaga ground zero dito gere. Okay, anyway, kahit mataas po ang bilang ng COVID-19 cases, patuloy pa rin po tayo dito sa Ride Radio sa pagbibigay ng pinakahuling industry news, o motorcycle industry news. At syempre, pag-usapan natin ngayong araw na ito ang isang naging hot din nung nirelease, no, Jolly, a few weeks ago, itong Ducati Multristrada V4S, no? Makakasama natin ngayong araw na ito. Jolly, sige, introduce mo na ang ating guest for today. Introduce natin si Toti Alberto, ang President and CEO of Ducati Philippines. Okay. Good afternoon, Toti. Good afternoon, Hi, Toti. everyone. Good afternoon.
Yes, sir. I'm with Engineer Jolly Alarcon, no? Welcome to Ride Radio. Welcome, everybody, and thank you very much for having me. So, Okay, Toti, I hope you're keeping safe, no? And I know you're you're aware that today, no, 7,999. No, we reached the all-time high of daily daily number confirmed cases ng COVID-19. So I hope you're keeping safe. Yeah, I'm actually out of Manila now. Nandito ako Okay, sa probinsya. I'm actually in Batangas. I'm trying to stay away kasi, I'm 52 already. I had high blood pressure before. So, and my wife's diabetic. So I'm trying to be as safe and responsible as possible. I actually ride alone a lot of times. Or if ever I join a group, That's good. walang breakfast. That's good. O sige, Jolly, let's go to our ride reviews na para pag-usapan na natin itong Multristrada V4S. Napaka-hot item ngayon is yung bagong Multristrada V4. So, Sir Toti, ano ba yung mga features dito sa bagong 2021 Multristrada na wala doon sa mga previous generations? Okay. Ito, napaka-game changer, no? First of all, this is the first Ducati to have a V4 engine. Yung configuration is the same as the MotoGP bike. And this one makes 170 horsepower. It's the most powerful adventure bike ever. So, yung sa akin, no, I've ridden it in the racetrack. Grabe, it goes 265, and I've heard of others taking it up to 285. Grabe. So it's so fast. Pero pag preno mo, ang ganda ng handling niya, ang galing niya lumiko, there's ABS, and then there's cornering ABS. So kahit nakahiga ka, kahit nakaliko ka, pwede mong pindutin yung preno mo sa harap, hindi ka titiklop, hindi ka tutumba, magsha-shake lang siya ng konti, signaling na you're at the traction limit, bibitawan ng computer ABS yung brakes mo konti para hindi ka sumemplang. Then afterwards, pwede mo nang igas ng todo. Yung traction control will make the back tire slide a little bit, but not enough para sumemplang ka. Parang umiikot lang siya ng konti, kagaya nung nakita niyo sa video. So gumuguhit siya ng itim sa kalye. Walang semplang. Sobrang sarap talaga. Mm-hmm. Wow. Jay, I have to confirm this kasi nung ginagamit ko nga yung Multristrada kanina, tanghali, umuulan pa ngayon, so basa ang kalye. Kasi 'di ba, pag-usapang Ducati, syempre these are unrelentingly performance-oriented machines. So nung ginagamit ko yung Multristrada, I was expecting na medyo baka mahirap gamitin or something. Medyo pleasantly nagulat ako kasi andun yung power Sabi nga ni Toti na 170 horsepower, pero maamo pa rin yung bike. Oo. Pero maamo pa rin yung bike. May siya may andun yung ugali na parang alam mo sinasalo ka niya. Inaalagaan ka, ha? Naalagaan ka. So it's perfect for touring. Ang masasabi ko, Jolly, kasi nung World Ducati Week, no? I think this was 2018, Toti, no? Ang ginamit namin, Multristrada, no? Around Italy. And meron na siyang safety pack Yung 2018 pa lang na Multristrada, may safety pack na ito. So, yung confidence ng rider, even going on, di ba? Yung mataas na speed, no? You're reaching more than 100, 150, almost 200. Yung confidence ng rider ay increased because of the safety pack, no? And may mga bagong Toti, I have to ask you this, no? How will it perform ang Multristrada? How will it perform sa off-road naman? Can it perform in off-road conditions, so major bad roads? Okay, ako I have one for a few months already. Ang masasabi ko lang, mas swabe siya sa off-road. Kasi before I had the 1200 and then I had the 1260 Enduro. Ang good part niya, pag nasa kalye ka, konting gas, gumago. So in other words, lamang na lamang ka sa bunutan, sa power, etc.
Pero pagdating sa off-road, kailangan suwabing-suwabe yung pag-on mo ng throttle. Kasi konting bukas, kumakayod yung gulong, nagsaslide siya. Kahit may traction control siya, medyo parang nakakatakot, medyo sketchy. Yun yung 1260. Nagulat ako dito sa V4, maybe yung advanced electronics niya, advanced computer, naging suwabe siya. Naging siya, pwede mo siyang pigain. Tapos, nagsaslide lang siya. Alam mo, yung makikita mo sa video na naka-sideways siya. Pwede mong itodo, hindi siya sa sobra. Ganun lang siya. Sayang wala tayo nang pwedeng face-to-face ngayon kasi pwede natin yung dalhin sa isang off-road at kayo mismo, igagas nyo siya ng todo, makikita nyo na mag-offline lang siya ng konti yung likod, tapos magsispin yung tire, pero hindi siya tutuloy. Nakikita nyo dyan sa video. Actually, pag pineno mo ng todo, isipin mo, paglalak yung harap, tapos tutumba, hindi na ganun eh. Hindi naglalak, pinapakita namin na at 60, 80, dadaan ka sa buhangin, tapos pag pindot mo ng preno, di ba nakikita ng students, yung gulong gumaganong-ganon. Hindi siya yung nag-lock. Diba? Parang siyang ABS for off-road. Jolly. ABS for off-road ang description nito. Yun na nga eh. Parang Jay, no? Parang kahit sabihin mong sobrang daming power, sobrang laki ng makina ng motorsiklo, precise pa rin siya. Correct. Yes. Actually, sobrang niyang daming rider aid na ang dali niyang gamitin. Di ba, if you read yung mga complaints ni Valentino Rossi, di ba? Kaya sabi niya na mas magaling ako sa kagaya ni Dovizioso or Petrucci or sino man. Pero dahil sa rider aid ng Ducati, nakakalamang sila. Pero yun ang sa racing, no? Pero, di ba, mga pare, sa edad natin na to, sa stature natin, mag-computer na lang tayo, baka na tayo para mabalian. Di ba? So, relax lang tayo. Tama-tama lang sa mga kagaya natin to na professional na. For the racetrack. For the racetrack. Tapos ako sa racing professional eh. Champion racer yan si Toti Alberto. Jolly eh. Yun, no? Parang bale, no? For the racetrack, it makes people perform faster. Pero sa kalye, it makes the bike safer. Okay. Pero Sir Toti, go Jolly. ano ba yung pricing nito for the Multristrada? Di ba meron siyang mga ibang variants din? Ano yung difference pagdating sa pricing? What are the variants and the prices? Yeah, I can just say it broadly, no? Kasi like I said, I'm out of Manila kasi I'm trying to keep safe, no? Dahil sa COVID natin. So, ang pinakamura nito, yung base model, I think the Multristrada V4, I think it's like mga 1.3 something. So, it's very affordable. Pero syempre, the top of the line sports model with a radar, with an exhaust system, carbon fiber, everything, alam ko nasa mga 2.2. So, pero yung middle variant na okay na, which is what I have, it's called the Multristrada V4S. S is the one with the electronic suspension with wire wheels para pwede sa off-road, kagaya yung nasa video. It's like 1.770. So yun lang. 1.770. Okay. Yes. Ganun. Okay. Yun. Pero compared to the previous generations of Multristrada, parang engine and frame-wise, meron bang mga significant improvements itong 2021 model? Well, first of all, syempre yung engine design, unang-una 4-cylinder. That's why naging mas swabe. Yun, mas pino, sabi nila eh. Yun ang description eh. Pino. Ang argument dati between Ducati and other brands was, mabilis nga, pagod ka naman. Which is true. Kasi it's like thoroughbred racehorse na pag binitawan mo, tumatakbo, yung hinete naman pagod na pagod. Itong V4 na to, with the new electronics we were talking about, makes it more refined. And actually, this is the safest bike ever kasi meron nga siyang radar system eh, na pag inon mo yung cruise control mo, pag let's say naanto ka na, pauwi ka na galing sa biyahe, pag may kotse sa harap mo, mag-isa siyang prepreno eh.
Tapos pag may kotse sa gilid mo, sa likod na hindi mo kita, nag-a-alarm yung side mirror na may tao dito. Parang yung mga modern na mga Wow. high mga luxury cars. Ganun. Ganda naman ng mga Meron features na siyang yun. alarm. Yes. Tapos like ako, kagaya ko na may telepono ako palagi, pag nagra-ride ako, lumalabas kung sino yung tumatawag, sino yung nagte-text, lumalabas. Connectivity dun sa TFT screen. Pag alam kong kung nasa city lang ako, pero pabayaan ko. Pero pag nasa out of town ako, ino-off ko. Kasi, let's say, di ba, mabilis takbo mo, biglang makita mo yan. Ma-distract ka pa eh. Biglang magme-message si Joy. No? Sasabihin ni Joy, biglang, Oy, Toti, nasaan ka? Saan ka na? Oops, tuloy. Totoo. Yeah. Okay, alam mo, later in the show, Toti, makakausap naman natin yung isa pang, of course, may Multristrada siya before, no? And I think nasa kanya pa rin yun. Si Coach Sean, no? Later on in the show, sasabihin naman niya yung kanyang ride experience with your Multristrada V4 kasi ginagamit niya di ba? And probably may iba pa siyang mga pwedeng i-share sa atin. Pero we would like to thank you, Toti. Ingat ka dyan sa Batangas. And mga kaibigan, yan po si Toti Alberto, President at CEO ng Ducati Philippines. Ingat kayo, Toti. Ingat po. Thank you, sir. Thank you. Alright, mga kaibigan, yan po ang Presidente ng Ducati Philippines with regards dito sa Multristrada V4. No? Interesting machine. Jolly, no? Ikaw, nasasakyan mo ngayon. Hindi ko pa nasakyan yan, but impressed ako dun sa design niya. It's a very, I think it's an improvement from the past, Multristradas, no? Napakaganda. Di ba, for the past few years, every year, nagkakaroon ng improvement itong mga Multristrada, di ba? Pero ngayon lang yung 2021 na model, talagang ground up. V4. Bago yung bago V4 makina, engine. bago frame. Bago lahat. Sabi nga ni Toti, which makes the engine smoother, no, pagka ginagamit mo. Pero eto, may makakausap tayo ngayong hapon, Jolly, na talagang sinakyan itong Multristrada V4. Makakasama natin si Coach Sean Farinas, no, brand ambassador ng Ducati at DRE Instructor. Welcome back to the show, Coach Sean. Welcome to Ride Radio again. Thank you so much for having me again. It's nice to be back. Hi guys. Okay, I don't remember, Coach Sean, no, kung natanong ko na sa'yo to, pero bakit Multristrada ang weapon of choice mo? Bakit ito ang napili mong motorsiklo nga pala? Kasi it's the best both worlds. Proper na description ng genre ng Multristrada. Well, technically, Jay, it's an adventure bike, but because it's a Ducati, it has its yung racing lineage ng Ducati. As a matter of fact, it's the engine was derived from the MotoGP engine, which is the V4 Gran Turismo engine. So, it really has that racing lineage on it, sa bike na yun. Oo. And siguro pwede natin i-compare din sa ibang mga adventure bike na pwedeng off-road and on-road, ano? I saw your bike last year and it's set up as parang an on-road, off-road. Yun ba yung enduro version, yung dinala mo last year sa Ride Radio? Yes. My current bike now is a 1260 Multristrada Enduro. So, ang laki. difference yun. Yeah, it's a bigger bike. More towards riding a little more off-road. But then the V4 now is miles away from what I have. Kasi ang dami ng advancements, ang dami ng mga rider aids na nandito sa Multristrada V4 na wala sa mga previous generations. So sobrang nagulat ako when I rode it, kaya nung nagkita tayo, wala akong masabi dun sa bike kasi sobrang nabilib ako. Anong pinaka-notable na features, yung mga improvements from the past Multristradas, etong V4, anong kapansin-pansin ng mga improvements ang nakita mo and saan ka na-impressed particularly? Yeah, buti na tanong mo yan, Jay, kasi I've had, I think I've tried or I've owned mga 3 different generations of the Multristrada, right? Okay.
I came from the Multristrada 1200, which was back in 2015, and then I had a 1200 Enduro, and then the 1260 Enduro, and then I tried this one, the Multristrada V4. I think the biggest difference in itself is yung engine. Yung power delivery ng V4 engine, sobrang kakaiba siya kasi pag kailangan mo siya maging smooth, like for say you're nag-ride ka sa city or sa urban environment ka, sobrang swabe ng engine niya. But then when you get to the open road, let's say you put it on sport mode and the power is on high, grabe, like the slightest twist in the throttle, ramdam mo na kagad yung performance ng engine. Kakagat na kagad, may torque na kagad. Yeah. The torque is there, no? Ang lakas ng torque niya. And then aside from that, yung geometry ng frame, it's a different frame. It's a monocoque frame, meaning it has a much lower center of gravity. The bike is much lighter. I think compared to my bike now, it's at least mga 20 pounds lighter. And of course, if you're a rider, 20 pounds is a big deal. Yeah, it's a lot. It's a lot, oo. And in terms of, so nabanggit mo yung geometry, no? What about the comfort? Kamusta ang suspension nitong bagong V4, no? Multristrada V4? I was able to ride yung 2080 Multristrada around Italy nung World Ducati Week kami. Okay naman, it runs really well, no? Pagdating lalo na pag umaakyat, no? Naakyat mo na ba itong bagong Multristrada V4, Sean? Hindi pa? Yeah. I've ridden it. I've given it a fair amount of saddle time. And Wala kang hirap when you're climbing. Wala eh, yeah. Kaya parang sinasabi ni Toti, parang ikaw relax ka pa after a long ride. Yun yung malaking difference niya. And with regards to suspension, it has the same skyhook suspension like what you had in the previous model, yung sa 2018. Yes. Yeah. But then it's the geometry, the wheelbase of the frame itself, and the smoothness of the engine. It parang lahat yun pag pinagsama-sama mo, it makes for a better ride. Oh, okay. Alam mo, Jay, looking forward ako na makagamit yan, Joy. Nung since nabanggit yung skyhook na suspension, which is yung mga Marzocchi ata na units. Alam mo, ang ganda ng features niya nung ginagamit ko kanina, adjustable on the fly yung adjustment ng suspension. So kung kunwari may pasahero ka or may gamit kang dala, na a-adjust mo yung suspension based sa load. So hindi mo na kailangan ng mga special tools, hindi mo na kailangan kalikutin yung mga knobs sa ilalim. Andun lahat. So sa sa screen na-adjust. Okay. Yun nga, sobrang high-tech. And alam mo, na-intriga din kami dun sa radar na tinatawag, Coach Sean, no? I haven't seen a Multristrada with a radar installed, no? Yung sa harap, ini-install. Yun na monitor ka ng via satellite yun, eh. Alam mo, Jay, first time ko nga nakarinig ng motorsiklo na may radar, eh. Oh. Dito sa Multristrada. Nagtaka ako when I was looking at the bike. So, ano tong flat na portion dun sa harap and bakit siya nilagay dun? Of course, knowing the Italians, they're perfectionists when it comes to design. Yung sinagot nila, yeah, exactly. So, sabi nila na it's for radar nga to help you when you turn on the cruise control, and then you can actually set it up in a way na yung distance mo between the vehicle, any vehicle in front of you, na-adjust pa niya. Oo. Yun ang medyo outstanding din na feature nito, Jolly, no? So it only shows na talagang itong mga Italian designers sa Ducati talagang pushing it forward, no? Pushing it further. Ano pa yung pwede natin gawin dito? Hindi lang performance, safety din talaga. At isa dun sa mga variant, no? Mga models ng Ducati, yung Pikes Peak. I heard, Sean, hindi na raw nagkaroon ng Pikes Peak model, no? With starting this year. As if I'm not mistaken, no? Kasi, the designer passed away last year during the pandemic, no? So, we can't confirm naman kung magkakaroon pa ng Pikes Peak version in the future. Pero, yun yung isa sa pinaka-sought after, Sean, no?
I think it's bound to happen. I think I find it impossible na hindi sila maglalabas ng Pikes Peak version. Maybe give it a year or two. Kasi yung the demand for the Pikes Peak version is so big. Kasi karamihan naman na nag-ride, malaking percentage ng mga taong nag-ride, gusto nila mag-ride sa kalsada eh. Konti lang yung mga rider na naghanap ng off-road. So, itong Pikes Peak na to is really the road-oriented of the hill. Yeah, it's road-oriented and it's really made to go fast. Yeah, okay. Jolly, may tanong ka pa kay Coach Sean? Wala na, Jay. All right. So, Coach Sean, thank you for the second time, no? Nandito ka na naman sa Ride Radio. Thanks for spending your afternoon with us and sharing your experience dito sa Multristrada. Mga kaibigan, yan po si Coach Sean Farinas. Thank you. Thank you so much, everyone. Thank you. Alright. Nako, dami nating natutunan dito sa Multristrada, Jolly. And balita ko, wala na nga maibenta na Multristrada because of the pandemic, nagkakaroon ng delays, no, with the shipping. Shipping is coming from yung kung saan ginagawa ito, no, sa Italy. So wala na maibenta. I heard, no, from the manufacturing point, nahirapan sila dahil sa pandemic hanggang dun sa pag-supply, di ba? Yung mga shipping medyo na-delay. Oo. So yun, marami pa tayong pag-uusapan mga kaibigan tungkol po sa ating nararanasang pagsipa ng bilang ng mga daily average ng COVID-19 cases. So pag-uusapan natin yan, ang COVID-19 mamaya po sa pagbabalik ng Ride Radio. Kaibigan, welcome back to Ride Radio. Patuloy po kayong nanonood sa programang Ride Radio. Nakatutok kayo sa Signal TV Channel 1. Live din po kami sa aming facebook.com/1ph on Signal. At syempre,
Sa YouTube, hanapin lamang po ang 1PH. Napapakinggan din po kami sa Radyo 5, 92.3 News FM. Johnny! Siguro batiin muna natin yung ating mga viewers, no? Si Direk Bing Basit, sabi niya, good afternoon, boys. Uy, no, Direk, kamusta? Okay, hi Direk, ingat ka ha. Nako, I'm sure nasa bahay ka lang at kasama mo yung family mo. Si Janisha Gumbok, Vienna, watching. Ano kaya ito, Jolene? She's watching from Vienna? Or Vienna, sa Venice. Sa Venice o sa Vienna? Usapang Ducati, tapos may viewer tayong galing Vienna. Galing sa Europa, ha? Okay, JM Ginto. Hi, JM. Kamusta? Nako, ingat-ingat po kayo, mga kaibigan. Mula naman kay Louis Carias Basco. Gandang hapon po, mga paps. Watching from Valenzuela City. Stay safe po. And happy weekend. Happy weekend sa'yo, Louis. And stay safe din. Okay? Mga kaibigan, napakahalaga po nitong issue na ating tatalakayan. No? And ito po ay may kinalaman talaga dito sa pagsipa. Diba, Jolly? No? Napakahalaga nitong bantayan dahil, mga kaibigan, pag tumataas na yung ating bilang, yung daily average yung binabantayan dyan ngayon kasi halos 8,000 na no? Sumipa sa 7,999 ang bilang ng bagong COVID-19 cases sa bansa ngayong araw. Yan ang pinakamataas na naitalang kaso simula ng magpandemya. Para talakayin yan, makakausap natin live si DILG Spokesperson Jonathan Malaya. Yusek Malaya, good afternoon, sir. Yes, good afternoon. Okay lang ba ang aking ano? Ayan, malinaw. Okay. Loud and clear, okay yung framing mo. Yusek, 7,999, no? Kahapon, talagang maraming nagulat. I'm sure ngayon, marami nang nalaglag sa kanilang mga silya at sa kinatatayuan, no? At talagang hindi malaman kung anong gagawin pa. Napakataas po nito. Ano po ba ang dahilan? Anong posibleng dahilan nito sa biglang pagsipa? Well, yan din nga ang kinakasama ng loob natin, no? Namin sa National Task Force COVID-19 kasi isang taon nating pinaghirapan yung mga datos natin, no? Mula nung nagsimula mula nung nagbukas tayo after the 2 months ECQ and then pumasok tayo, we slowly reopened the economy. Yes. Hindi tayo nagbukas ng ganito. Ngayon lang, no? Kasi nga, lumabas sa datos na dito sa Metro Manila lamang, may 3 milyong tao ang nagugutom. Correct. No? So, our economy is really under extreme pressure. No? Napakadali lang kasi para sa ibang mga tao na sabihin na mag-lockdown na lang. No? Pero kami sa gobyerno, madali lang yun. Kasi kahit anong mangyari, ang sweldo namin, tuloy-tuloy lamang. Pero paano yung mga nasa private sector? Yung mga arawan, yung mga hindi makapasok, no? So, we were hoping na if we slowly reopen the economy, ay makakayanan natin, no? Ngunit, Jay, sa tingin ko, dalawang issues yung naging contributor sa surge. I think number one is the COVID fatigue. Napagod na yung ating kababayan. Naging lax po sa safety protocols, no? Hindi nag-aanong. Yeah, that is supported by data kasi nakikita natin sa mga datos na pamilya yung hawaan, no? Yung tatay, nanay, yung anak, no? Kahit yung lolo, no? Sila yung mga tinatakbo sa ospital ngayon. Galing sa mga indoor parties or nagkaroon ng birthday, nagkaroon ng gathering per family. And the second thing na nakikita ko is yung vaccine optimism. Kasi dumating na yung bakuna, no? Dumating na yung more than 1 million vaccines, partly from Sinovac, partly from AstraZeneca. So, nagkaroon ng vaccine optimism na, patapos na yung pandemya, pwede na kaming gumalaw. So, all of this contributed to this surge na sana makontrol na natin and we're hoping na yung mga measures na in-implement natin starting yesterday, makaka-contribute sa pagbaba ng mga kaso.
Yusek Malaya, ano po yung tinatawag na circuit breaker lockdown ng ilang mga eksperto? No? Pabor po ba kayo dyan? At ito ba ay nakikita niyong epektibo na para ma-arrest itong patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa ating bansa? Yeah. Actually, ako rin nagtaka rin ako nung una yung ano yung circuit breaker na yan. I was not in the meeting when that was discussed. Akala ko it was something entirely new. Hindi naman pala, no? It's not the circuit breaker that other countries have imposed, like the ones in Singapore, no? In the UK, I think they have imposed this circuit breaker yes, lockdown. yes. So, it would be incorrect to call it as a circuit breaker. It's not a circuit breaker. Okay. It's more of binabawi natin yung mga establishments na binuksan na natin. So, yung mga sinihan, mga arcade, mga salon, no? Or we limited the occupancy to 30% or 50%, no? And then yung mga ahensya ng gobyerno, we're limiting the capacity o na magre-report from 30 to 50%. At yung mga mass gatherings, gaya ng mga religious gatherings, na allowed are back to 30%. So kumbaga, we are doing a slow adjustment, not a complete circuit breaker like the ones they did abroad. Not a drastic, lockdown tayo ulit, wala ulit lalabas, bawal ulit mag-operate yung ganyang establishment. So dahan-dahan rin po ang pagsasara, kumbaga, Yusek. Yes, kasi alam mo, gaya nga na sinabi ko kanina, Jay, no? Ang dali lang para sa ibang magsabi, lockdown na. You know, but if you're in government, you hear both sides. Okay? Jay, kausapin niyo yung Philippine Chamber of Commerce. Kausapin niyo yung ECOP. Kausapin niyo yung foreign chambers. Umaaray na talaga sila. And malalaki na to. Ano pa yung mga maliliit? Yung pinapakita nyo ngayon, yung mga malls. Yung mga meron pwesto dyan, naku, ang mahal pa naman sa mall. Yung mga maliliit na mga fruit stand, nako, they are really hit by this pandemic. And so that's why hindi natin kaya muna as of now. Kasi gumanda na rin kasi yung ating capacity, no? When we started, our testing was only done by one lab, RITM, no? And then naging 10, naging 20. We're now more than 200. All regions in the country have their own labs already. So gumanda na. Nakapagpagawa na tayo ng maraming isolation facilities. We have more hospitals. But of course, may hangganan yan. Pag napuno na lahat yan, then I think government will have no choice but to impose a lockdown. But so far, wala pa naman tayo doon. Oo. Yusek, hanggang saan po hihintayin natin na umabot yung daily average number of cases ng COVID-19? I mean, right now, we're knocking at the door, the footsteps of 8,000, no? So, in-expect po natin, possibly, baka tumaas pa ito, wag naman sana, but hanggang, let's say, umabot tayo ng 10,000 a day average, pupunta pa doon ho ba tayo papunta sa lockdown o baka 9,000? May mga, ano ho ba kayo, barometro para malaman natin o matulungan kayo mag-decide sa pamahalaan kung kailan tayo magla-lockdown ulit? O is there a possibility na mag-lockdown soon? Alam mo, Jay, that's a very good question, no? Ang sabi ko nga, there are no easy answers to this question. However, ang pwede ko sigurong masagot dyan is, yung numero kasi na 7,000, alarming yan, of course, no? But that's not the complete picture. Kasi karamihan sa mga nagpo-positibo are asymptomatic. And therefore, pag asymptomatic ka, pwede ka namang mag-home quarantine so long as may sarili kang CR at may sarili kang banyo. Yun nga lang, kung wala kang ganong klase, you will have to be transferred to a temporary monitoring and isolation facility. Yun ang pwedeng mapuno. Pag napuno na yun, then we have a problem in our hands. That's number 1. Number 2, although maliit lamang ng nagpo-positibo ang nao-hospital, because as I said, hindi naman lahat dyan severe or critical, pag dumami yung severe as a percentage of the numbers who are positive, baka mapuno ang ating mga ICU beds, yung ating mga ventilators, at nagkakaroon na nga ng punuan ngayon. So, hindi ko talaga, I cannot answer you directly
kung ilan, I will have to leave this to the DOH kasi sila yung may day-to-day report on the number of the healthcare system. Kasi yung healthcare system yung crucial. If our healthcare system cannot accept the number of patients, and then we have a problem. Then wala tayong sigurado choice ako kundi lockdown. mag-lockdown. Oo. So ang babantayan po natin yung kung paano matutugunan yung mga dumadating na COVID-19 cases sa ating mga ospital, no? Healthcare system nga sinasabi ni Yusek Malaya. And of course, meron din hong mungkahi itong Octa Research Team, no? Na isa-ilalim ulit tayo sa soft MECQ o hard lockdown, ang NCR. Ito ho ba ay pinag-aaralan na ng ating ahensya, Yusek? Yes, actually, Jay, everything is on the table right now. We are not discounting anything, no? Although mas maganda na yung ating capacity now, 1 year after the pandemic, as I said, we have more contact tracers, 255,000 nationwide. We have more testing centers. We can test a lot in a day all over the country. We have increased our ICUs and our ventilators. But at the end of the day, pag na-swamp ang ating mga hospitals, our healthcare system, then we will have to go into a hard lockdown or yung tinatawag na ECQ. Sana hindi tayo umabot doon, Jay, kasi sad-sad na yung ating ekonomiya and yung pandemya has economic effects as well. And yun nga, nag-react na nga itong si Senator Vicente Soto III, no? Ang sinasabi nga niya, ano bang nangyayari sa ating bansa? parang hindi niya po nararamdaman ang epekto ng ipinapatupad natin ng mga curfew and yung safety protocols, Yusek, ano? Mukhang yun nga, sinasabi mo nagkaroon ng pagiging parang may COVID-19 fatigue at naging lax po yung ating mga kababayan. Pero maliban po dun sa mga rason na yon, may nakikita pa ho ba kayong dahilan? Hindi ho ba nakakarating sa ating information itong ang sinasabi kasi nila palagi, no? Palagi ko hong naririnig sa labas itong bagong variant napakabilis makahawa. Kaya tumataas yung bilang ng mga tinatamaan. Is there a truth to this, Yusek? Kasi, syempre, of course, nare-report ho natin, no? Pero kayo ho, nakakarating na information sa inyo, ito ho ba talaga ang dahilan? Well, kami po, hindi naman po kasi kami DOH, no? We're just the DILG, so ang aming tungkulin ay magpatupad ng quarantine protocols at siguruhin yung mga LGUs are able to respond to this COVID pandemic. Ngunit ilang beses na rin na pag-usapan yan na yung mga variants are becoming more virulous, no? At mas madaming tao ang nahahawaan. Pero Jay, kahit ikaw, alam mo siguro na nakikita mo naman sa iba, no? Naging ano talaga dumami kasi yung gusto makipagkita. Nagkaroon ng mas madaming events, no? And because kamag-anak mo naman, hindi ka na naging ano kasi 'di ba ang sabi, limit your exposure to 30 minutes or less, no? Pero kung pupunta ka sa isang gathering ng pamilya na hindi mo nakita ng isang taon, baka mag-stay ng 30 minutes lang, 'di ba? Correct. Tinanggal mo yung mask, nakipagkwentuhan, hindi mo alam na may positibo pala doon, nahawa kayo. And ito yung nakikita naming problema natin ngayon na nagkaroon. So, I think itong panawagan ng Octa is very much welcome by government na mag-self-isolate na muna ang mga tao, voluntary. And I hope it will work, no? Because if it does, then hindi na natin kailangan mag-lockdown. Pero kung it will not work, then as I said, we may be heading towards that direction. Yusek, na-mention mo yung contact tracers natin. Wala ho tayong problema sa bilang, no, sa dami ng contact tracers na nagtatrabaho sa kasalukuyan. Pero kamusta ho yung performance ng Metro Manila LGUs in terms of contact tracing? Nami-meet ho ba nila yung prescribed ratio? Okay. We are in the process of looking at that ratio. Kasi nga, we have more or less 10,000 contact tracers in Metro Manila. No? Ang pinakamarami niya nasa Quezon City.
Because ang Quezon City naman is like 1/2 of the entire Metro Correct. Manila. Oh, malaking land area yan. Oh. Yeah. And then Manila, no? And then kinausap namin yung mga LGUs, mga mayors, how many more do you need? At pinunuan natin yan, no? Kami, since ang DILG ay kasama namin ng PNP sa DILG organization, nagtalaga si OIC Florese sa PNP na mag-deploy ng karagdagang mga contact tracers from the PNP. So, more or less 400 po yan na na-deploy na natin. And then, require na rin natin yung Bureau of Fire, another 100. And then, MMDA, around 300 additional contact tracers. So, napuluan na po natin yung pangangailangan as to number. And in fact, meron ding hiring ang mga LGUs. Okay. So, doon naman tayo sa tanong mo about performance. Performance po, yung mga Manila LGUs, kamusta naman po ang kanilang performance? Yeah, kasi may tinatawag kasi tayong Magalong formula, no? So, according to the Magalong formula, for every one one positive, kailangan makapag contact trace siya ng 30 at least na tao na nakasalamuha nung surrounding the positive. Okay. Yes, no. And 1:30. Okay. Yeah, at yung 13 yon can be second, third, and fourth degree. Okay? So, for example, meron ako na-identify na 7 na nakasalamuha ko. Yung 7 yon, i-contact trace mo din. That's the ideal. Ngunit, with the surge now, ang dami i-contact trace. That's the problem. Remember, every day may 7,000. So, ilan dyan ang Metro Manila? Okay? Ilan ang contact tracers natin dito sa Metro Manila? Ang tanong, kaya ba niyang lahat ma-meet yung 1:30? So, sa tingin namin, hindi nakakayanin yung 1:30. That may be in peacetime. We're in wartime. Okay? That's number 1. Number 2, medyo mabagal, no? Number 2, pag nag-contact trace ka at positive din yung mga na-contact trace mo, bumabalik yan sa 1. Bumabalik uli yan sa 1. So, gumagawa siya ng sarili. So, it's an exponential increase. So, we realize that the ratio is not fair because it's not reasonable, nor is it nor is it possible given the circumstances. So, inaayos namin yung mga performance indicators ng mga contact tracers. Pero alam mo, Jay, napakahirap ng trabaho ng contact tracing. Ang ginagawa namin is binubulabog na lang namin madalas. We're calling the attention of the LGUs regularly para mas maigting ang kanilang contact tracing program. Pero you said previous reports state na 4 out of 17 NCR LGUs lang ang nagko-comply. Is this true sa pananaw ng DILG? 4 out of 17. Yes, 4 out of 17 kung 1:30 yung target. Dahil napakahirap na i-achieve. Napakahirap. Even Baguio, kasi si Mayor Magalong ang nag-set niyan. Even Baguio today cannot meet the 1:30. It's just so hard to do so. Medyo mataas, ano? Pero yung for example, Yusek, yung mga implementation ng mga curfew natin dito sa NCR, ito ho ba, pinag-usapan na ho ba yung extension? Kasi for 2 weeks natin natin ito, ano? Would it go beyond the 2 weeks yung curfew natin, Yusek? We are still studying that. Actually, nung nag-impose nga kami ng curfew, binatikos pa ang DILG. Bakit daw kami nag-i-impose ng curfew? Ang galaw naman ng daw tao sa araw, no? Bakit sa gabi? Bakit sa gabi, no? Nako, Jay, mag-ikot-ikot ka sa gabi, ang dami nagkalat. Nasa beer house. Dami pakalat-kalat. Nako. Diba? So, we cannot close our eyes to that, no? And pangalawa, correct. When we called for a curfew, nabulabog yung tao. Naku, may curfew na naman. No? So, kumbaga, it had an effect on the mental mental awareness ng tao na, uy, seryoso may curfew scare na ba tayo? Oo. Ayaw na natin magkaroon ng curfew. Oo. So, ang daming ang lumabag, no? In the first few days, ayaw pang mag-cooperate.
no? So, sa tingin namin, this is an important program, itong curfew ito. Although, nung simula, ang daming mga nagalit na naman. Yung kasi mahirap sa ating bansa, ano? Kung magka-curfew ka, magagalit. Kung di ka magka-curfew, magagalit. Hindi mo talaga mano eh. Hindi mo talaga. You cannot please everybody. It's so hard to make those decisions. Ay, eto, siguro magandang last question ito kasi next week na ito eh. Ano ho ba ang paalala ng DILG dun sa mga nagbabalak pang bumiyahe ngayong Holy Week? Ano ho ba ang dapat isa-isip nitong mga kababayan natin na ito? Well, alam mo, Jay, even me, I was hoping na makauwi din sa probinsya. No? Kasi nga, before the surge, nagluwag na ang DILG, di ba? Tinanggal na namin yung medical certificate, tinanggal na namin yung travel authority because we thought, we're on our way and with the vaccines coming in, no? Pero sa tingin ko, with the surge, it's not advisable to travel. Sa bahay na muna po tayo, magpenitensya lang tayo sa bahay. It's going to the provinces is not an essential travel and should be discouraged. Kasi nga, may laki na problema natin dito sa Metro Manila, dadali pa natin sa probinsya, o baka magka-surge din doon. It would be best if we just contain it here. Ayun, galing po mismo sa DILG. Nako mga kaibigan, mga kababayan, kung nagbabalak kayong magbakasyon, mag-beach, postpone muna natin yung mga plano natin dahil delikado na po itong numero, no? Yung bilang nakaka-alarma at galing na po kay Yusek Malaya, talagang sa bahay muna tayong lahat. Well, anyway, thank you so much for the explanation. Sa palanggalan na lang maligo. Punoy na lamang ng tubig, lagyan ng ice para malamig ng konti. Okay, thank you so much, Yusek Jonathan Malaya, DILG Spokesperson. Maraming salamat po sa information and paliwanag. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Alright, mabuhay po kayo. Mga kaibigan, yan po si Undersecretary Jonathan Malaya ng DILG na nagsasabing this coming Holy Week, sa bahay muna tayo, mga kaibigan. Postpone muna yung mga lakad at ito pa ang kailangan nating bantayan, yung pagtaas ng bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19. Nako, yun. Jolly. I think siguro yung may katotohanan din yung sinasabi niya na COVID-19 fatigue, no? I see that sa mga kasama ko, mga kaibigan ko rin, nakikita ko, not only my family, pero yung observation ko talaga, grabe, magmamask na naman ako, mag-face shield na naman ako, diba? Yun yung madalas kong makita sa kanila. Nakakasawa. Uwi ako maaga. Iwas na naman ako. Baka may dumikit sa akin na hindi ko naman alam. Baka mahawa ako. So, can you imagine that? Living our lives na gano'n every day, di ba? Every day. Tapos, andyan pa yung dumating na yung bakuna. May mga nabakunahan na okay naman, di ba? May bakuna na pala eh. O tara na, mamasyal na tayo sa La Union o dito sa Batangas, di ba? Mag-relax naman tayo, total. Holy Week naman, magbakasyon tayo. Pero ito nga ito yung mga numerong bumabalandras sa mga mukha natin, di ba, Jolly? Speaking of numbers, grabe yung sinasabi nga nila, which is yung ratio for the contact tracers na 1:30. Mahirap ba yun? 7,000 a day, di ba? 7,000 a day ang mga bagong cases. So isipin mo na lang 7,000 times 30 is like 2.1 million a day ang kailangan nila i-contact trace, which is a number na grabe, pakalaki, di ba? Na parang hindi kaya ng tao kahit madami sila. Parang ang hirap i-achieve nga nun. And syempre, kahit maging yung ating mga contact tracers, may fatigue rin yan, di ba? Napapagod din yan. So, okay. Siguro magpaalam na tayo. Pero bago tayo magpaalam, Jolly, mga sintomas ng COVID-19, mga kaibigan, paalala lang po. Kung may lagnat kayo o panginginig, pag-ubo, pangangapos ng hininga o hirap sa paghinga, pananakit ng katawan, pagsusuka o pagtatae, pagkawala ng panlasa at pang-amoy, talagang mag-ingat po kayo at humingi na ng payo,
magtanong na po kung ano yung dapat nyong gawin dahil ito po ay mga sintomas ng COVID-19. No? Mag-face mask at mag-face shield. Paglalabas, mga kaibigan. Okay, magkita-kita po tayong muli rito sa Ride Radio sa susunod na Sabado. Ako po si Jay Taruc. At ako naman si Jolly Alarcon para sa 1PH. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. See you next week. Mag-ingat po tayong lahat. Mag-mask. Tsaka shield.